Pagkakutang ina niya, siya di siya marunong mag-Tagalog. Anong nga mo sa direkto nila? Yung sa akin, why you are in the Philippines, you know, this is how you speak Tagalog. Pero nag-ibalang ka na naman doon. Okay, pag nasa taas ng barbog, pag-lugar mo, buto mo, balik pag sinahan. Tayo kinani ko, para na-pressurize yung ganun ka pa din. kung gano'n ko pressure mo, balik mo niya. Inaya-inaya. Lain ang Pakinggan pa ko, kingdom mo, para balik ko kinani, bahala ka na, at pagtaas. Parang naganig-ganin ng aeroplano ron. Sa una yun, pagka sakit yes doon ba? Ito muna ako sa ako. Ano na tayo? sakit. Katugayan. Ningala mo, open naman ang pressure. Pressure. Kay agi mong pressure sa mong kuhaan maguna sa malawas. Wala yung kikaribisan mo. Kapasabot na ka na mo, parang naipot pa na. Nangita sa exit pa. Ito lang yung buwan mo na. Para uban, pag chewing gum. Open ang Ano ba sa bahan? ang uban kasi gigtabi na hindi ko sakit kay pero hilom nga kuan Hilom-hilom ra ka. ano siya resita okay ra gani ni kay door na ang biyahe so Papalas mo lang malang. Kaya mo ano, kanang lagyo na yun. ang kabiyahe ko kuan ikan og kuan yung dire Pero na lang sorted din ka. Wala tayo na sorted din. LA umag LA Houston to Panama Ano na mga bartana. Kaya kaya ito nagani kay Hula. Panama to para to mas Panama ka bigag airport to Panama ka na Panama to 5 hours na kuan travel sa Uwi na tayo. Ulog po tayo na. Boys na. Pero duwal na lang gamay akong biyahe sa una. Simon to.
Tapos buwan ang tulang pagod. Spare tire ako ius na iusan pagod ang tulang. Wa na may vulcanizing niya. Oo. Kasi gihimo na ako dagang ng motor, giabangan ako ng motor. Abot ko buwan dala ni ligid. Ay bata mag-assist na ko. Kaya wala ko sa tao. Ako drive motor. Sa Layong balita sa sakiran pa. kay ano ko, kusaman. Kay bago ko uli. Ano ko. Ano ko kahit sa sige, patong na yung tanak na po. Pagkabot sa tulad, yung kukumat na yung ang problema pag wala pa kayo buwan, tiring. So, Problema kayo, wala ko eh. Sa Singapore mo ko. Bis abot ko dito, ala ko mga kawin. Sige, enjoy mo na. Ako ay kaayo-ayo dito, gipaningot. Di ka ganito lang, nanaw ko buwan. Sa bangita pa. pangita proper. Oo. Gadala ko ng ligid, kaya magpabulgin. Napagtaon. Ang abang kong tiring, sito ako agi na pagbalik. Dili nagjakan yun, nagjakan. Jacket ko ang pagaling ko kung kaya ito. Ito sige, isa. Ilang naka-minutes ko na wait na ikaw, kung sa'yo si Sari ayaw ko, iwan niya, chika. So, okay, kampuang ito buwan. Kampuang ito vulcanizing. Siya na Pagbalik na ko, sir, ayos na. Yan, hindi ko chika. So, na may nanaw ko iligid. Na may singaw pa. Kung nakapugi ka ganina, matapay. Kung natapugo ka natin, kung gaya, itong kurban. Lesson learned to na next time biyahe ngayon dapat tugan day before prepare ra ka kasi magtawag ko lang pa to ipalitan ako na ang ligid para sigurado kapalit ko ligid mo na oras nga battery na anak palitan ng battery at least anak ko at least kapat din ang biyahe Battery na, basta okay na battery. Wala na may- Wala na problema ng gasolina kaya anytime. kaya may dalan-dalan ng Pantay pa nga to. Ipatukar mo po kay dili mo start usahay kay Madrid yung baterya. Pantay sugod kay sugod mo kuan eh wala. Ako guys kila ano ni dali na Waktu ko ganito. Wangan kayo. Ang mga uban sa may okay ra sa mga hindi na bitaw ay hindi mo ako konti ko yung pero kato ako na to personal na lang ako. Pero ginawa bayan na. Ang ilang entrance nito tag 200 man.